Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Lolo Mandoy. 73 taong gulang na at naninirahan sa Aklan sa baryo ng Candelaria Province. Isang ganap na akong lolo, nahirap ng kumilos dahil sa labis na katandaan at madalas na pagsumpong ng aking rayuma. Ang apo ko po ang nagsulat ng kwentong ito, Kuya Chris, na nais kong ibahagi sa inyong channel. Nais ko kasing ibahagi sa inyong mga tagapakinig ang kwentong hango sa tunay kong karanasan nung ako'y binata pa lamang, noong taong 1965 sa edad na 17. Alam naman nating lahat ang tungkol sa mga kwentong aswang. Pero alam nyo ba na bago nagsilipa na ang mga iba't ibang uri ng mga aswang, ay sikat na noon at mas kilala ang aswang tinatawag nilang gabunan. Ang gabunan ng pinakaunang aswang na nakilala sa panitikan at kultura ng mga Pilipino. May mga nagsasabi na ito ay isang mitolohiya lamang at walang basihan ng katotohanan. Sa madaling salita, ay kwentong kotsero lamang. Ngunit sa mga hindi naniniwala sa mga aswang, ay isa ako sa nagpapatunay na totoo ang mga aswang at nagsilipana na sila sa iba't ibang sulok ng rehiyon ng Pilipinas. Nung nasa edad pa lang ako na 17, ay namamasukan akong helper sa isang may-ari ng tindahan ng karne sa palengke ng Candelaria. Hindi ko nasasabihin ng eksaktong barangay. Bago pa lang ako namamasukan bilang helper kasama ang bago rin nilang matadero na itago na lang natin sa pangalang Estong. Halos 2 araw lang ang pagitan namin ni Estong nung mag-apply kami sa pamilya Esteban, hindi nila tunay na apelyido. Hindi naman ganun kalayo ang palengke sa amin dahil karatig barangay lang namin ito sa Candelaria. Tubong Aklan ako at lumaki mismo sa baryo ng Candelaria, kaya kilala na ako sa aming baryo. Habang ang kasamahan ko namang si Estong ay tubong Aklan, ngunit hindi siya residente ng aming komunidad. Sa madaling salita, taga-ibang baryo siya sa lalawigan ng Aklan. Unang araw pa lamang namin na magkasama ni Estong sa trabaho ay hindi na ako panatag sa kanya at ganun din siya sa akin. Hindi kasi siya palaimik at tila parang may sarili siyang mundo. Ngunit lumipas ang ilang araw ay nagpalagayan din kami ng loob dahil kahit paano ay nakakapag-usap na kami ng maayos. Subalit may mga oras at araw talaga na madalas siyang balisa na parang may malalim na iniisip. Halos madalas ay kami lang ni Estong ang nasa tindahan dahil palaging wala ang aming amo at madalas ang pamangkin nilang lalaki ang nagbabantay ng kanilang tindahan na agad ko namang naging kaibigan. Minsan ay may mga oras na nasisita ng pamangkin ng may-ari ng tindahan si Estong dahil sa pagiging tuliro nito. At minsan, tuwing may customer kami, ay palaging matalim ang titig nito na parang gustong patayin. Masyado kasing misteryoso ang ikinikilos ni Estong. Minsan nga ay napapaaway ito sa iba naming kakumpetensya sa palengke na kapwa din niya matadero na nauuwi sa suntukan. Isang araw, isang customer ang bumibili sa amin ng 3 kilong karne na konti lang ang taba. Subalit noong mga araw na yon ay masyadong mataba ang tinda naming karne dahil naubos na ang malamang bahagi ng parte ng karne ng baboy na tinitinda namin. Sinabi ng pamangkin ng may-ari ng tindahan na hindi naman ganon kataba ang karne naming tinda dahil nais nga nitong mapaubos ang tinda. Ngunit ay biglang nagsalita ang katabing pwesto namin at inaalok ang tinda nilang karne. Dahil sa nangyari, ay nagalit ang pamangkin ng may-ari at nakipagsagutan sa may-ari ng kabilang pwesto. Habang nagsasagutan ng dalawa, ay mas lalong uminit ang ulo ng may-ari sa kabilang pwesto
dahil masasakit na salita ang sinabi ng pamangkin ng aming amo. Dahil lalaki siya at hindi niya magawang suntukin ito dahil babae ang kanyang kaaway. Hanggang sa malakas na pinukpok ni Estong ang chopping knife sa sangkalan na kinatahimik ng dalawang panig na nag-aaway. Halos lamunin ng buo ni Estong ang babaeng may-ari ng kabilang pwesto na inaagaw ang aming customer, habang mariin naman na tinititigan ng aming kahero si Estong. Dahil sa ginawa ni Estong ay natakot ang may-ari ng kabilang pwesto at napilitan na lang bumili ang aming customer kahit na mataba ang tinda naming karne. Nang mga araw na yon ay nakaramdam ako ng takot sa mukha ni Estong dahil nanlilisik sa galit ang mga mata nito na parang nais niyang tagain ng may-ari ng kabilang pwesto kahit na hindi ito nagsasalita. Nung kinabukasan ay isang balita ang pumutok at nagpagimbal sa aming barangay. Isang babae ang natagpuang patay sa bakanting lote na malapit lang sa kanilang bahay. Halos wakwak ang sikmuran nito at nawawala ang ilang lamang loob at higit sa lahat ay hinati ang bibig nito. Lumipas ang ilang saglit ay nakilala ang bangkay na itago na lamang natin sa pangalang Saling. Ang babaeng nakasagutan ng pamangkin ng aming amo. Habang nasa pwesto ako at sinasabit ang ilang bahagi ng parte ng karne ng baboy sa sabitan na bakal, ay agad ko namang napansin si Estong na nakangisi habang humihiwa ng karne na aming ilalatag. Tila masaya ito dahil sumisipol pa habang mabilis na hinihilap ang parte ng tiyan ng baboy. Hindi ko maitatanggi sa aking sarili na humahanga ako kay Estong pagdating sa paghihiwa ng karne dahil napakapulido nitong humiwa kumpara sa ilang matagal ng matadero sa aming palengke. Ngunit pala isipan pa rin sa otoridad kung sino ang pumaslang sa kalunos-lunos na sinapit ni Aling Saling. Minsan sinasabi na lang ng aming mga kababaryo na aswang ang may gawa nun. Subalit hindi pa rin mawala sa isip ng ibang kasamahan namin na kapwa mga tindero at matadero na may kinalaman ang pamangkin ng aming amo. Dahil tanging ito lang ang naging kaalitan ni Aling Saling bago ito namatay. Nang araw na yon ay hindi pumasok ang pamangkin ng aming amo at mismong amo namin ang nagbantay sa pwesto ng mga araw na yon nang maganap ang karumal-dumal na krimen. Kaya naisip ng ilang nakasaksi na may kinalaman ng pamangkin ng aming amo. Kaya naging usap-usapan ito sa lahat na may lahing aswang ang pamilya ng aming amo. Tinanong ko ang aking amo na babae kung bakit hindi pumasok ang kanyang pamangkin at kung alam na niya ang balita sa pagkamatay ni Aling Saling. Ay tumango lamang ito at maiksi na sinabi na masama daw ang pakiramdam ng kanyang pamangkin. At dahil hindi pa kami ganun ka-close ng aking amo, ninais ko na lang na manahimik at baka mapagalitan pa ako at matanggal sa aking trabaho. Siya kasi ang tipo ng amo na hindi masyadong naninita ng trabahador. Basta ginagawa mo lang ng maayos ang iyong trabaho. Mabait din ito at hindi madamot tulad ng kanyang pamangkin. Ngunit ng araw kasing yon ay parang hindi maganda ang pakiramdam ng aking amo. Dahil Lunes hanggang Sabado lang ang aming pasok at pahinga namin ang araw ng Linggo, ay naisipan kong yayaing uminom si Estong sa aming bahay. Dahil tanging ang lolo at lola ko lamang ang kasama ko sa aming bahay. Dahil doon muna ako pansamantala nanunuluyan dahil mas malapit ang bahay nila sa palengkeng pinapasukan ko. Ngunit tinanggihan ako ni Estong dahil hindi daw siya sanay makihalubilo sa ibang tao at hindi daw niya gustong ang pumasok sa ibang bahay upang makipag-inuman. Subalit sinabi ko naman sa kanya na magkakilala naman kami at magkaibigan, lalo na at magkasama lang kami sa trabaho. Kaya pinilit at kinulit ko siya
dahil gusto ko talaga makilala siya ng lubusan at para na rin maging malapit kami sa isa't isa kahit na nahihiwagaan ako sa kanyang katauhan. Nang mga oras na yon ay napapayag ko siya. Ngunit nais niya ay doon kami mag-inuman sa kanyang inuupahang kubo malapit sa sapa na hindi naman ganun kalayo sa palengking pinapasukan namin. Dahil araw ng gabi ng Sabado ay araw din yon ng aming sahod at kinabukasan ay wala kaming pasok. Pumayag naman ako na doon sa kanyang inuupahang kubo kami mag-inuman at bago kami tumungo doon ay bumili muna kami ng alak at pulutan. Subalit sinabi niya sa akin na may tirang ulam pa daw siya sa kanyang kubo na pwede naming pulutanin at alak na lang daw ang aming bibilhin. Matapos naming bumili ng alak ay marahan na kami naglakad patungo sa kanilang bahay kubo malapit sa sapa na pagmamay-ari naman ni Manong Karding, hindi niya tunay na pangalan. Matapos ang ilang minuto naming paglalakad ni Estong ay pinapasok niya ako sa kanyang kubo. Hindi naman gaano kaliit ang kanyang kubo dahil kung tutuusin ay kasya naman ng isang pamilya na may 2 anak sa loob ng nasabing kubo. Nang makapasok ako sa kanyang kubo ay umupo ako sa isang bangkito na kahoy at inilapag ang alak at chicharon na paborito kong pulutan. Hindi kasi mawala ang chicharon tuwing nais kong uminom mag-isa sa bahay ng aking lolo at lola. Sinabi din na Estong sa akin na maghintay muna ako saglit dahil iinitin lang niya ang ulam na natira niya kagabi. Tanging pagtango lamang ang sinagot ko sa sinabi ni Estong. Habang hinihintay ko si Estong ay saglit kong inilibot ang aking mga mata sa buong paligid ng kubo. Wala naman akong nakikitang kakaibang gamit sa loob ng kubo, maliban na lang sa isang maliit na ribulto na hindi ko mawari kung anong uri ito ng hayop. Dahil sa labis na kuryosidad ko sa maliit na ribulto, ay mabilis akong tumayo upang usisain at tingnang mabuti ang ribulto. Dahil masyado itong creepy para sa akin. Tangkang palapit na sana ako ay biglang sumulpot si Estong na hawak-hawak ang isang mangkok na aming pupulutanin. Pero tila mabaho sa aking pang-amoy ang ininit na ulam ni Estong na hindi ko masabi kung anong klaseng ulam ba ito dahil umaalingasaw ito na parang nabubulok na sariwang karne ng hayop. Muli akong umupo sa maliit na bangkito at inusisang maigi ang dala nitong pulutan. Halos masuka ako ng oras na yon dahil malinaw kong nasisilayan ang laman ng mangkok. Dahil karne ng tao ang laman ng mangkok na bitbit ni Estong, sapagkat napansin ko agad ang ilang bahagi ng mukha ng tao tulad ng tenga, pisngi na malapit sa ilong, mata at lalong-lalo na ang labi ng tao na halos buong buo pa. Nang gabing yon ay nabisto ko na ang tunay na pagkatao ni Estong dahil sa ulam na inilatag niya sa mesa. Kung nagtataka kayo kung bakit alam ko na karne ng tao ang laman ng mangkok, noong bata pa ako ay palagi akong sinasama ng aking ama sa taniman ng aming sagingan sa likod lamang ng aming bahay sa may kabilang barangay. Dahil yun ang pangunahing pinagkakakitaan ng aking mga magulang. Palagi kasi nagkikwento ang aking ama tungkol sa mga anting-anting, medalyon at mutya. Sinabi rin ng aking ama na maswerte daw ang isang tao kapag nagkaroon siya ni isa man lang sa mga nabanggit niya na agimat. Dahil bata pa ako noon, ay naging interesante ito para sa akin. At sinabi ko sa aking ama na sana balang araw ay magkaroon ako ng agimat. Subalit sinabi ng aking ama na hindi lahat ng agimat ay magbibigay ng pambihirang taglay na lakas kung sino man ang meron ito. Dahil kadalasan sa mga ito
ay pampaswerte lamang. Hanggang sa banggitin ng aking ama na meron daw mutya na magbibigay ng karagdagang lakas at bilis kung sino man ang nagmamay-ari nito. Kaya agad kong tinanong ang aking ama kung anong klaseng agimat ito at saan makukuha. Halos nabigla ako nang sabihin ng aking ama na sa likod lang daw ng aming bahay mahahanap at makikita ito. At isa daw itong mutya na makikita sa puso ng saging. Subalit hindi daw ganon kadali makuha ang bagay na ito dahil kailangan ng sapat na oras at panahon bago mo makita at makuha ang mutya. Ayon din sa sinabi ng aking ama, ay tanging ang mutya ng puso ng saging lamang ang mutya na hindi mo mahahawakan dahil hindi ito matigas na bagay tulad ng ibang mutya na makikita mo sa ilang mga hayop at halaman. Sabi pa sa akin ng aking ama, may tamang oras, araw at panahon para makuha ang mutya ng saging. Sinabi niya sa akin na kung nais ko daw magkaroon nito ay hintayin ko daw ang buwan ng Semana Santa sa araw ng Biyernes Santo. Kapag sumapit na ang Biyernes Santo ay maghanap daw ako ng isang puno ng saging na may bunga at madali nang tibain na may malaking puso sa dulo na malapit nang mamukadkad. At kapag nahanap ko na ang ganong puno ng saging ay pumunta daw ako ng 12:00 ng gabi upang abangan ang pagbubukadkad ng puso ng saging dahil iluluwa na nito ang mutya na gawa sa makintab na likido. Bilang senyales daw na iluluwa na ang mutya ng puso ng saging kapag nakatapat na daw sa puno ng saging ang 3 bituin at makinang na 3 bituin na tinatawag na 3 haring tala. Ngunit oras daw na makuha mo ang mutya ng puso ng saging ay meron daw pagsubok na darating sa iyo at susubukin ka kung karapat-dapat ka na magmamay-ari ng nasabing mutya. Lahat ng sinabi sa akin ng aking ama ay halos tumatak sa aking isipan. Tinandaan ko lahat ng kanyang mga sinabi at kahit ni isang maliit na detalye ay wala akong nakalimutan. Lumipas ang ilang taon ay may isang matandang puno ng saging akong namataan na umaangkop sa buwan ng Semana Santa. Pagsapit ng Biyernes Santo, kung kailan patay ang ating poong may kapal na lumikha sa atin, sinamantala ko na ang pagkakataon na makuha ang mutya na matagal ko nang hinahangad. 11:00 pa lang ng hating gabi ay tumungo na ako sa taniman ng saging malapit lang sa aming likod bahay. Pinuntahan ko ang matandang puno ng saging at nag-aabang na sumapit ang 12:00 ng gabi. Tanging ang 3 tala na bituin ng aking magiging talaan ng oras bilang hudyat na mamumukadkad na ang puso ng saging. Lumipas ang 1 oras ko na paghihintay ay biglang lumabas ang 3 makinang na tala sa kalangitan na tumatapat sa puno ng saging. Lumapit ako ng bahagya sa puno na nakatapat naman sa akin ang puso. Tumingala ako at ibinuka ang aking bibig upang saluhin ng aking bunganga ang mutya ng puso ng saging. Sa aking matyagang paghihintay, habang nakatingala ang aking ulo, ay malinaw kong nakikita ang pagbukadkad ng puso ng saging at may kumikinang na likido na lumalabas dito. Sinalo ito ng aking bibig ang makintab na likido at malaya ko naman itong nalunok. Matapos kong lunukin ang likido na mutya ng puso ng saging, ay bigla na lamang lumakas ang hangin at nakakarinig ako ng mga tinig ng mga nilalang na hindi ko nakikita. Tulad ng sabi ng aking ama, oras na malunok mo ang mutya ay may mga nilalang na magnanais na kunin ito sa akin bilang pagsubok kung karapat-dapat ba ako na magmay-ari ng nasabing mutya. Nung gabing yun ay halos mataranta ako
dahil sa mga tinig ng mga nilalang o engkanto na parang bumubulong sa aking tenga. Hanggang sa ilang mga engkanto ang aking nasilayan na papalapit sa akin at halatang balak akong saktan. Subalit tinibayan ko ang aking loob dahil alam ko sa aking sarili na isa lang itong pagsubok. Mabilis na sumugod sa akin ang isang nilalang na hindi ko mawari ang anyo dahil purong itim ang kulay ng balat nito. Ngunit imbis na matakot ako at tumakbo, ay matapang ko siyang hinarap upang labanan. Kahit na nanginginig na sa takot ang aking mga tuhod. Dahil tinatagan ko ang aking sarili, ay nagulat na lang ako nang biglang naglaho ang nilalang na nais akong atakihin. At nawala na rin ang mga tinig na bumubulong sa akin. Nang mga oras na yon, ay isa lang ang pumasok sa aking isipan. Nakapasa ako sa aking pagsubok dahil naging matapang ako at matatag. Kahit hindi ko pa alam kung ano ang taglay na kakayahan ng mutya ng puso ng saging. Nang malunok at pumasok sa aking lalamunan ng mutya, ay wala naman akong naramdamang kakaiba sa aking katawan. Hindi naman ako lumakas at lalong-lalo na hindi naman ako bumilis kumilos. Subalit ramdam ko ang kagaanan ng aking katawan na parang lumulutang lang ako sa ere. Lumipas ang ilang taon hanggang sa tumuntong ako sa hustong gulang ay unti-unti kong nalalaman ang kakayahan ng mutya ng puso ng saging. Madalas kasi akong nakakakita ng mga nilalang na hindi nakikita ng ibang tao tulad ng duwende at lamang lupa maliban na lang sa aswang. Habang lumilipas ang oras, araw, buwan at taon ay mas lalo kong nararamdaman ang epekto ng mutya at tamang paggamit nito at kung paano ito pangangalagaan sa loob ng aking katawan. Halos nakaramdam ako ng kaba na hindi maipaliwanag na kadahilanan dahil binabalot na ng takot ang aking sarili. Ito kasi ang kauna-unahang makakasalamuha ko ang isang aswang na minsan ay hindi ko pa nararanasan sa tanang buhay ko. Hindi ko man lang agad nalaman at napansin na isang aswang pala ang katrabaho kong si Estong. Hanggang sa yayain na ako ni Estong na simulan na daw namin ang inuman. Halos mautal ako nang sagutin ko ang kanyang sinabi dahil hindi ko talaga kaya ang mabahong amoy na bulok na laman ng tao. At dahil isang baso lang ang gagamitin naming tagayan, ay humiling ako sa kanya ng pabor na tig-isang baso na lang ang aming gagamitin. Nagtaka naman siya kung bakit dalawa, subalit pumayag din naman ito. Habang nagiinuman kami, ay tanging chicharon lamang ang aking pinupulutan. Kaya naisipan akong tanungin ni Estong kung bakit hindi ko ginagalaw ang nilatag niyang pulutan. Dahil sa tanong niya, nagkunwari na lang ako na parang walang alam upang huwag akong mabisto at iniisip kung anong klaseng uri ng aswang si Estong. Hanggang sa tanungin ko siya kung anong parte ng baboy ang aming pulutan. Diretsahan naman niyang sinagot ang aking tanong na maskara daw ng baboy ang aming pulutan. At pinilit niya ako na tikman ito dahil masarap daw ang kanyang pagkakaluto. Subalit nang pilitin ako ni Estong na tikman ang hinain niyang pulutan, ay tumanggi ako at tanging chicharon lang talaga ang aking pinulutan. Masyadong dinamdam ni Estong ang pagtanggi ko sa alok niyang tikman ang kanyang hinain na pulutan. Kaya tinitigan ako nito ng masama na tila nais akong lapain ng buhay. Hanggang sa dumating sa punto na sapilitan na niya akong pakainin ng kanyang lutong ulam at kung hindi ko daw yun titikman ay papatayin daw niya ako. Dahil sa nangyari ay tinabig ko ng aking kamay ang mangkok. Kaya natapon ang laman nito na tuluyan nitong ikinagalit. Kwinelyuhan niya ako at binalibag sa isang sulok patungo sa kanyang maliit na kusina. Halos magulantang ako
Nung mapansin ko kaagad sa ilalim ng kanyang pinaglutuan ang isang lumang palanggana na may laman ng bulto ng isang chap-chap na katawan ng matandang lalaki. At walang duda na si Mang Karding nga iyon. Akmang tatayo na ako upang tumakas at humingi ng saklolo ay bigla na lang akong natigilan dahil unti-unti nang nagbabago ang pagkatao nito. Ang dating morenong balat ay naging kulay itim na makintab na parang dugo ng isang pusit. Naging kulay puti ang kanyang buhok na parang sa matanda at pagbago ng kulay ng mga mata at pagtubo ng matutulis na kuko at ngipin. Nung gabing yun ay malinaw kong matutukoy na isang uri ng gabunan na aswang si Estong. Ang gabunan ay hindi kaya magpalit anyo bilang isang hayop tulad ng aso, baboy at malaking ibon. Ngunit natatangi naman ang kanilang kakaibang lakas na hindi mapapantayan ng ibang uri ng aswang. Mas mabangis sila at agresibong kumilos, lalo na pag ito'y may galit sa isang tao. Matapos ilantad ni Estong ang tunay niyang pagkatao, ay mabilis niya akong sinugod at binalibag ng paulit-ulit sa iba-ibang parte ng sulok ng kanyang kubo. Halos masira na nga ang dingding na gawa lamang sa manipis na lawanit. Nang makalapit siyang muli sa akin, ay nagpunong braso kami dahil sa pagkakataong yun ay wala na siyang balak na ibalibag ako, kundi plano na nitong tapusin ang aking buhay. Pilit niyang hinawakan ng magkabila niyang kamay ang aking bibig para hatiin. Subalit nahawakan ko ang kanyang mga kamay. Dahil nagtagisan kami ng lakas ng mga oras na yon, ay ginamit ko ang aking mga paa bilang sandata. Ubod lakas kong sinipa ang kanyang sikmura, kaya tumilapon ito sa pagkukubabaw sa akin. Hindi ko inaasahan na bigla akong nagkaroon ng kakaibang lakas ng oras na yon. Muli niya akong sinugod, ngunit sa pagkakataong yon ay lumaban na ako. Sunod-sunod na sipa at suntok ang aking pinakawalan na lumapat sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Ngunit tila masyado talagang malakas ang aswang na gabunan dahil patuloy pa rin itong bumabangon para paslangin ako at gawing hapunan. Kahit ramdam ko na unti-unti nang dumadaloy sa loob ng aking katawan ang mutya ng puso ng saging, ay nahihirapan pa rin akong kalabanin ng gabunan gamit ang aking kamao. Mabilis ko namang nasipat ang isang matulis na panggatong sa agbunan na nagbabaga pa ang dulo, kaya maliksi akong gumalaw para kunin yon. Nang makuha ko ang kahoy na panggatong, ay ubod lakas ko iyong hinampas kay Estong. Ngunit tila may sapusa talaga ito dahil tila hindi ito nauubusan ng lakas at lalo itong nagiging agresibo. Akmang dudukutin sana ng kanyang matutulis na kuko ang aking lalamunan, ay kaagad ko naman itong naiwasan at walang habas kong itinusok ang hawak kong panggatong sa bunganga nito. Matapos kong tusukin ang bunganga nito, ay nangisay ito at pilit na hinuhugot ang nakabaong kahoy na nagbabaga pa na nagdulot ng pag-usok sa loob ng kanyang bunganga. Habang pilit niyang hinuhugot ang panggatong na kahoy, ay inilibot ko ang aking paningin sa kusina. Baka sakaling makahanap ako ng sandatang tatapos sa buhay ng gabunan. Isang masyete ang nasipat ng aking mga mata sa gilid ng palanggana na may laman na chap-chap na katawan ang aking nakita. At naisip ko na ito siguro ang ginamit sa pagkatay sa katawan ni Mang Karding, ang may-ari ng kubong inuupahan niya. Mabilis kong kinuha ang masyete at maingat na lumapit sa kanya habang patuloy pa rin na hinuhugot ang kahoy na nakabaon sa kanyang bunganga. Bago ko tapusin ang kanyang buhay, ay nag-iwan muna ako ng ilang kataga. Sinabi ko sa kanya na balak pa niya akong yang gawin upang gawing kauri niya.
At sinabi ko rin sa kanya na patawad kung papaslangin na kita dahil hindi mo talaga kailangang mabuhay at patuloy na gumala dito sa aming baryo. Matapos kong magpaalam ng ilang salita bilang pagpapaalam kay Estong, ay walang habas kong tinaga ang kanyang leeg na kaagaran namang nagpahiwalay ng kanyang ulos sa katawan. Ayaw ko rin natagain siya ng paulit-ulit dahil hindi ko nais pahirapan siya sa kanyang pagiging kamatayan. Kaya pinatay ko siya sa mabilis na paraan na hindi na siya titiis ng matinding sakit dahil kahit paano ay naging kasamaan ko siya sa trabaho. Nang gabing yun matapos kong mapaslang si Estong, ay muli akong bumalik sa aming barangay para ipagbigay alam ang nangyari. Pinaliwanag ko sa aking mga kababaryo at kabarangay ang tungkol sa lihim na pagkatao ni Estong. Sinabi ko sa kanila na si Estong ay isang aswang na gabunan at siya ang may gawa sa kalunos-lunos na sinapit na kamatayan ni Aling Saling. At binanggit ko rin sa kanila na pinatay at kinain din niya ang may-ari ng kubong inuupahan niya na si Mang Karding. At pati ako na kasamahan niya sa trabaho ay balak niyang biktimahin. Matapos ko maipaliwanag sa aking mga kababaryo ay sinugod nila ang kubo ni Estong at nagulat sila sa kanilang mga nakita dahil hindi na nanumbalik sa dating anyong tao si Estong sapagkat ang pagiging gabunan ang tunay niyang kaanyuan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Chris. Sana maibigan at magbigay ito ng aral sa mga masusugid mong tagapakinig ng inyong munting channel. Pasensya na kung hindi masyadong klarado ang pagkakasulat ng aking kwento dahil pinasulat ko lang ito sa aking butihing apo dahil hindi ko na kayang magsulat sa labis na katandaan. Lubos po akong nagpapasalamat sa pagbabahagi ng sarili kong karanasan sa pamamagitan ng maayos at malinaw mong pagbabasa. Lubos na gumagalang at nagpapasalamat, Lolo Mandoy ng Aklan, Candelaria Province. Magandang araw sa inyong lahat. Naengganyo po akong isulat din ang aking kwento at nakakatakot na karanasan tungkol sa mga aswang. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Benilda. Ang karanasan ko sa aswang ay nagsimula pa noong bata pa lamang ako. Masaya kaming naglalaro noon ng aking matalik na kaibigan na si Ninita. Nakatira kami sa mabundok na lugar. Kaya naman sa may bandang ilog kami naglalaro noon ng bahay-bahayan. May mga kasama naman kami noong mga matatanda, ngunit abala sila sa pagluluto ng mga pagkain at yung iba naming kasama ay naliligo na. Habang naglalaro kami ni Ninita, ay may naririnig kami na kanina pang sumisit-sit sa amin. Nakita namin ang isang magandang babae na mapula ang kanyang mga bibig. Pinapakita sa amin ng mga candy at iba't iba pang pagkain habang sinesenyasan kaming lumapit daw sa kanya. Ako, bilang isang bata na palaging binibilinan ng aking mga magulang na huwag basta-bastang sumama sa mga taong hindi mo kakilala kahit ano pa ang ialok nito dahil may masama itong balak sa iyo, ay pinagsabihan ko si Ninita na huwag pansinin ng babae. Pansin ko kasi noon kay Ninita na gusto na niyang kunin yung mga candy sa babae. Pero dahil nandoon ako, ay napigilan ko siya. Maya-maya pa ay tumigil na ang babae at ang buong akala ko noon ay umalis na ito. Nagkahiwalay kami saglit ni Ninita noong araw na yon dahil inutusan ako ng aking ina na tumulong sa pagbabalat ng sibuyas. Iniwan ko si Ninita sa kanyang kapatid. 6 na taong gulang pa lang kasi noon si Ninita at 10 taong gulang naman ako.
Masaya kaming tinapos ang simpleng picnic namin noon sa ilog. Hanggang sa uwian na ay hindi na namin mahanap si Ninita. Saan na kaya nagpunta yun? Alalang sabi ko, habang walang tigil naman kami sa paghahanap. Malapit nang sumapit ang gabi, ngunit habala pa rin kami sa paghahanap. Pero dahil madami kaming mga bata, ay napagdesisyonan ng mga matatanda naming kasama noon na umuwi muna at nagbabaka sakaling matagpuan doon si Ninita. Ipinaalam din sa kapitan at sa mga tanod upang matulungan kami sa paghahanap. Ngunit lubos na pag-aalala at walang tigil na pag-iyak ng mga magulang ni Ninita dahil natapos ang isang araw na wala kaming napala. Hanggang sa nagtawag na sila ng pulis at dito nga ay isa ako sa mga kinausap ng mga ito. Binilda, kayo raw ang magkasama palagi noong araw na mawala si Ninita. May alam ka ba na posible niyang puntahan? Tanong sa akin ng mamang pulis. Opo, magkasama po kami palagi nung araw na yon. Pero nagkahiwalay po kami noong tinawag ako ng aking mama na tulungan siya sa pagluluto. Iniwan ko po si Ninita sa kanyang kapatid bago ako pumunta kay nanay dahil ayaw ko po siyang iwan doon sa bahay-bahayan namin po. Sagot ko. Bakit ayaw mong iwan si Ninita sa bahay-bahayan nyo? Wala ba siyang ibang kasama doon kung sakali? Agad namang tanong ng mamang pulis. Wala po eh. Tsaka baka matakot po siyang mag-isa. Tsaka po para ligtas po siya. Sagot ko naman ulit. Ligtas? Bakit? Mayroon bang bumabagabag sa inyo sa araw na yon? Tanong ulit ng mamang pulis. Hindi naman po pero mayroon po kasing magandang babae ang sumisitsit sa amin. May dalang candy at mga masarap na pagkain. Pinipilit kaming lumapit sa kanya. Hindi ko naman po kilala yun. Sagot ko. Pagkatapos nun, ay hindi na sumagot ang mamang pulis at kinausap na niya ang mga magulang ni Ninita. Isa lang ang sigurado ako noon. Ang babae ang kumuha kay Ninita. Ngunit saan niya kaya siya dinala? Dumaan ang 2 araw mula noong mawala si Ninita. Isang tanod ang dumating at kumatok sa aming pinto. Nahanap na daw si Ninita. Dali-dali naming pinuntahan si Ninita at halos masuka at nanlumo ako sa aking nakita. Natukoy namin na katawan iyon ni Ninita dahil sa suot nitong bracelet sa kamay. Ngunit punong-puno ng kagat at sugat ang kanyang katawan. Wakwak ang kanyang katawan. Sobra nila itong kinawawa. Sumisigaw na umiiyak noon ang magulang ni Ninita at maging ako ay basa na rin ng luha. Sobrang sakit sa amin ang nangyari sa kanya. Natagpuan daw si Ninita malapit sa ilog kung saan kami naligo at nangangamoy agnas na ang buong katawan. Nangingitim na ito. Wala nang mga lamang loob at wasak na wasak ang kanyang buong muka at inuuod na rin. Sa isa niyang kamay ay nakita nila ang isang candy at nakumpirma ko ngang ang babaeng tumatawag sa amin noon ang gumawa sa kanya nito. Aswang ang gumawa nito sa anak ko. Hindi kami titigil na hindi namin mahanap ang gumawa nito sa kawawang anak ko. Galit na sabi ni Aling Alicia. Mula noon ay palaging binibilin na ang mga batang huwag basta-bastang sumama sa mga nag-aalok ng kung ano-ano, lalo na kapag hindi ito kakilala. Kinikilabutan pa rin talaga ako kapag naaalala ko ang itsura ni Ninita noong natagpuan ang katawan niya. Mula noong nangyari yon, ay hindi na ako lumalabas sa bahay namin, lalo na at hindi si Ninita ang huling biktima. Madami pa ang mga pasaway na bata ang mga natagpuang wala ng buhay
at parehas na parehas sa nangyari kay Ninita. Hanggang sa kailangan ko nang umalis sa amin upang mag-aral sa bayan, kalapit sa amin. Dito ako nag-aral ng high school. Mahiyain pa ako noong una dahil nga nasanay akong magkulong lang sa bahay. Ngunit naging masaya ang lahat nang makilala ko ang ilan sa aking mga kaibigan na sila Mina at Fiona. Lahat ng sekreto ng isa't isa ay alam namin. Magkakasama kami palagi at parang hindi na nga kami mapaghiwalay. Si Mina ang pinakamadaldal sa aming tatlo at bentang-benta talaga ang lahat ng mga jokes niya. Si Fiona naman ang pinaka-weirdo sa aming tatlo. Madalas nga namin siyang inaasar ni Mina kaya laging napipikon at nagtatampo. Ngunit isang hindi inaasahang trahedya ang nangyari kay Mina. Noong makita ko pa lang ang kanyang wakwak na katawan sa labas ng eskwelahan, ay sigurado na akong mayroon na namang aswang sa aming school compound. Hindi ko alam kung anong nangyari dahil sila ni Fiona ang magkasamang gumimik sa gabing yon. Ang huling text sa akin ni Mina ay lalabas daw silang dalawa dahil may ka-blind date daw. Uso kasi ang blind date sa mga panahon namin. At inaaya ako sa gabing yon, kaso nga lang pinauwi ako ni Mama sa bahay para bantayan ang aking bunsong kapatid dahil may pupuntahan sila. Madami akong tanong kay Fiona, lalo na at parang masyado ata siyang kalmado sa lahat ng nangyari. Ang sabi niya sa akin, nakabalik na sila galing sa blind date at nakapasok na sa kanilang kwarto. Kaya tulog daw siya noong may mangyari kay Mina. Kasama ko sa kwarto si Mina. Kaya naman mahirap sa akin ang nangyari. Mula noong mawala siya, ay nahihirapan ako matulog mag-isa. Kaya si Fiona bilang kaisa-isahang best friend na meron ako, ay lumipat siya ng room. Kaya madalas ay magkakwentuhan kami. Fiona, alam mo, hindi talaga ako makapaniwala sa nakita ko. Kawawang-kawawa ang ginawang pagpatay sa kaibigan natin. Ito ang lumabas sa bibig ko habang nakahiga na kami ni Fiona para matulog. Ano ka ba, Binilda? Patahimikin mo na nga ang kaluluwa ni Mina. Inis na sagot sa akin ni Fiona dahil paulit-ulit ako nang sinasabi. Pasensya ka na ha. Ang sakit lang kasi sa akin na nawala sa atin yung best friend natin eh. Sumbat ko kay Fiona na mahahalata mo sa tono ko na galit at naiinis ako sa sagot niya. Sa tingin mo ba hindi masakit sa akin ang nangyari kay Binilda? Ako ang kasama niya nung gabing yon, kaya mas masakit sa akin. Pero anong magagawa ko? Nangyari na. Sagot niya. Ewan ko kung saan nanggagaling yung lakas ng loob mo eh. Alam mo kasi, hindi ito ang unang beses na nawalan ako ng kaibigan. At parehas na parehas ang nangyari. Alam mo Fiona, mukhang totoo ang hinala kong may aswang dito sa atin. At hindi na lang ang mga bata ang kinukuha nila. Kwento ko. Anong aswang? Tumigil ka nga dyan sa mga kuro-kuro mo. Hindi totoo ang mga aswang. Natatawang sagot sa akin ni Fiona. Nakakita na ako. Hindi tao ang gumawa nun kay Mina. Sagot ko. Natulog na kami ng gabing yon at sobrang nalulungkot ako dahil wala na yung napakabibong kaibigan ko. Boring kasing kasama si Fiona. Napaka-misteryosa niyang babae. Gabi-gabi kasi lagi siyang umaalis. Natatawa nga ako minsan kasi akala niya ata hindi ko siya nahuhuling tumatakas. Suot-suot niya ang itim na hoodie jacket niya at nagdadahan-dahan siyang lumalabas sa pinto. Sinundan ko kasi siya minsan at nakita ko na mayroon siyang kinatagpo na isang lalaki. Namukhaan ko siya at siya yung lalaki sa fourth year
si Dario. Naghahalikan sila sa tabing kalsada. Nasabi ko pa nga noon na napaka-wild pala ng kaibigan ko. Kasi hanip na hanip siya sa paghalik sa leeg ni Dario. Nang makita ko yon, ay umalis na ako at tumatawan lang ako kasi masaya naman ako para sa kaibigan ko. Minsan nga ay nagawa ko siyang biruin. Fiona, may boyfriend ka na ba? Pakilala mo naman sa akin oh. Asar ko sabay akbay sa kanya. Anong boyfriend ang sinasabi mo? Tumigil ka nga. Sagot niya, sabay tapik at tanggal ng kamay ko sa kanyang braso. Asus, ganyan ha? Naglilihim ka na sa akin. Kunwaring nagtatampong sagot ko. Wala nga. Halika na nga at mag-exam na tayo. Aya niya sa akin dahil sakto namang nagring na ang bell ng mga oras na yon. Natapos na ang exam namin sa araw na yon. Palabas na kami ng school nang napansin namin ni Fiona ang mga taong nagkukumpulan sa labas ng aming school at madaming mga pulis. Uy Fiona, bilisan mo. Bakit parang ang daming tao sa labas? Tignan natin dali. Sabi ko, sabay hilas sa kamay ng aking kaibigan. Ito talaga ang tsismosa. Asar niya. Nakita ko ang isa naming kaklase na si Risa. Madami kasing mga tao kaya hindi namin makita kung ano ang nangyari. Uy Risa, bakit? Anong nangyari doon? Bakit may mga pulis? Usisa ko. Si Dario, yung gwapong lalaki sa 4th year section B, natagpo ang pugot ng ulo tsaka wakwakang katawan. Nakakatakot. Di ko kaya yung nakita ko. Sabi niya, sabay alis na parang nandidiri siya base sa kanyang reaksyon. Hala, nakakatakot naman dito sa school. Sunod-sunod na patayan. Sino kaya ang gumawa niyan? Ito ang ilan sa mga bulong-bulungan na mga kapwa naming estudyante sa mga oras na yon. At napatitig ako kay Fiona. Iba na ang takbo ng isip ko noon dahil siya ang alam kong huli nitong kasama ng gabing yon. Napansin ni Fiona na nakatingin ako sa kanya kaya nagtanong siya, "Uy, bakit ka natulala? Binilda." Hinawakan niya ang dalawa kong braso at pilit na kinukuha ang atensyon ko. Sorry Fiona, nagulat lang ako sa kwento ni Risa. Kilala mo ba si Dario daw? Kunwaring tanong ko sa kaibigan ko. Nakikita ko lang siya pero di kami nag-uusap eh. Bakit? Tanong niya na nakatitig sa mga mata ko na para bang hinuhuli niya ako. Wala kasi si Dario daw yung biktima. Nakakatakot naman, halika, tignan natin. Sabi ko at hinila ko siya. Dito nga ay nakita namin ang bangkay ni Dario. Bigla akong nasuka sa nakita ko dahil puno ito ng kagat sa katawan, maging sa may braso at leeg. Sobrang dami kong iniisip sa mga sandaling yon, pero ipinagwalang bahala ko na lang dahil sa tingin ko ay imposible ang nasa isip ko. Inalis ko sa isip ko lahat ng paghihinala ko sa kaibigan ko. Naging maayos naman ang pag-aaral namin ni Fiona ng sekundarya. Hanggang sa nagkolehiyo na kami at kailangan na ulit naming lumipat ng eskwelahan. Fiona, saan ka mag-aaral ng kolehiyo? Tanong ko sa kaibigan ko. Siguro doon na lang ako sa college school malapit sa amin. Lalakarin ko lang naman ng 15 minuto mula sa bahay. Sagot niya. Uy, pwedeng doon na lang din ako mag-aral para magkasama pa rin tayo. Excited na sagot ko. Pwede naman, pero saan ka titira? Tanong niya. Aba syempre sa bahay niyo.
Kahit mag-ambag na lang ako sa pagkain at kuryente para naman hindi ako maging pabigat. Pero libre na yung boarding ha. Asar ko sa kanya. Aba talagang ikaw, napakakulit mo. Inunahan mo na ang may-ari ng bahay magdesisyon. Pero sige, kausapin ko si mama para sa'yo. Sagot niya. Yay! Iba talaga ang best friend ko. Sabay yakap ko sa kanya. Matipid po talaga akong tao dahil hindi naman kami mayaman. Kaya sa panahong yon ay sobra ang pasasalamat ko kay Fiona. Naging mabait naman sa akin ng mga magulang ni Fiona. Kagaya niya ay mapuputi din palang mga tao. Ang mama niya ay isang napaka-eleganteng tingnan. Bukod sa maganda at mapupula niyang lipstick ay sexy din tignan. Noong una nga ay parang pamilyar ang mukha niya sa akin. Pero hindi ko alam kung saan ko siya nakita. Agad-agad naman kaming naglinis ng kwarto ni Fiona. Binigyan ako ng sarili kong kwarto. At tinulungan naman ako ni Fiona sa paglilinis. Habang nagpupukpok ako ng mga sabitan ng kurtina, ay hindi ko sinasadyang napukpok ang kamay ko. Kaya naman ay dumugo ito. Napasigaw pa ako sa sakit at tumutulo ang dugo sa daliri ko. Dali-dali kong ipinakita kay Fiona ang kamay ko na puno ng dugo nang hindi ko inaasahan ang reaksyon niya na nakita ko sa kanya. Gulat na gulat siya at bigla siyang tumalikod sa akin. Huwag kang lalapit. Punta ka sa kusina sa may cabinet. May first aid kit doon. Punasan mo ng mabuti ang kamay mo. Lagyan mo ng band-aid. Tarantang utos niya sa akin. Mas nagulat ako sa reaksyon niya ng mga sandaling yon at inisip kong baka takot lang ito sa dugo. Pero lumapit ako sa kanya at tinanong ko siya kung okay lang siya. Tinulak naman niya ako. Nakita ko ang mga mata niya. Namumula at kakaiba talaga. Pero dahil sobrang sakit na ng kamay ko, ay ipinagwalang bahala ko na lang ang nakita ko at ginamot ko na lang ang kamay ko. Nasaktan na nga yung tao na nulak pa. Bulong ko sa sarili ko. Maya-maya pa, bumalik ako sa kwarto ko. Papasok na sana ako nang makita ko si Fiona. Nung una akala ko, nahilo siya o sumasakit ang tiyan niya kasi nakayuko siya sa sahig. Ngunit nagulantang ako nang makita kong dinidilaan niya ang mga patak ng dugo ko sa sahig. At saka ninanamdam ito at parang sarap na sarap sa ginagawa niya. Napaatras ako ng mga sandaling yon. Kinilabutan ako sa nakita ko at dahan-dahan akong bumalik sa kusina. Nagpanggap na lang ako na ginagamot ko pa yung kamay ko. Binilda, nilinisan ko na pala yung mga dugo na nagkalat sa kwarto mo. Sa susunod mag-iingat ka ha. Lika na, tuloy na natin ang paglilinis. Sabi niya. Takot na takot pa rin ako sa mga sandaling yon. Pero ipinagwalang bahala ko na lang. Pinaniwala ko na lang ang sarili ko na baka namamalikmata lang ako. Makaraan ng 3 araw ay nakakaramdam pa rin ako ng kakaiba sa bahay ng aking kaibigan. Hindi na kasi talaga ako komportable. Lalo na dahil kapag sisilip ka sa bintana ng kanilang sala, tanaw mo kasi ang abandonadong sementeryo sa katawid na kalsada nito. Hindi halatang maraming nakalibing dito dahil napakataas na ng mga damo. Makikita rin ang iba nitong sira dahil sa tagal ng panahon. Best friend, bakit pala ang yaman-yaman nyo? Pero dito kayo nakatira malapit sa may sementeryo. Nakakatakot naman. Tanong ko kay Fiona. Alam mo kung hindi mo na kaya dito magsabi ka lang. Ikaw naman nagpumilit pumunta dito eh. Sarkastikong sagot niya. Alam mo ikaw ang sungit-sungit mo.
Bakit hindi mo kaya ako samahan dito matulog? O kaya ako na lang matulog sa kwarto mo? Hindi mo pa ako pinapapasok sa kwarto mo eh. Akala mo naman may tinatagong kayamanan. Panghaasar ko. Ay nako Benilda, hindi ka pwede pumasok doon. Kahit na anong mangyari, magagalit ang mami ko. Sagot niya. Mami mo ba talaga o baka ikaw? Pangungulit ko. Seryoso ako Benilda. Hindi mo gugustuhin ang mangyayari kapag pumunta ka sa kwarto ko. Banta niya. Kakaiba ang titig niya sa akin sa mga sandaling yon. Pero nagawa ko pa rin siyang biruin. Asus, nakakatakot ka naman Fiona. Sabi ko nang bigla na lang niya akong nilayasan at hindi kami nag-usap ng buong maghapon. Hindi ko siya natiis kaya ako din ang nakipagbati at nagkaayos din kami. Dahil okay na tayo, ipagluluto ko kayo nila tita at tito. Antayin mo na lang ako sa bahay at mamamalengke ako. Sabi ko sabay abot sa kanya ng bag ko para mauna na siyang umuwi. Ito na naman ang isang gabi na nakakakilabot. Dahil inisip ko din sa gabing yon na pare-parehas silang weirdong pamilya. Maaga nakauwi ang mama at papa ni Fiona ng gabing yon. Hindi pa ako tapos magluto at nag-aayos pa ako ng mga pinamili ko. Napaka-prone ko po talaga sa aksident, lalo na kapag may hawak akong kutsilyo. Hinihiwa ko yung carrots dahil chicken curry ang iluluto ko. Nang biglang nadulas ang kamay ko at muli na namang nasugatan. Tumulo na naman ang dugo sa kamay ko at nakita ito ng mama ni Fiona. At bigla niyang hinawakan ng kamay ko sabay sipsip ng dugo sa aking kamay. Tita, ano pong ginagawa niyo? Tanong ko. Narinig ko namang sumigaw ng malakas si Fiona at tinawag niya ang kanyang mama. At parang natauhan si tita at tumingin sa akin. Ay sorry nak, ganito lang kasi ginagawa namin para matigil agad yung dugo. Tarantang sagot niya. Sabay kuha ng first aid at nilagyan ng alkohol at Band-Aid ang kamay ko. Itinawa ko na lang ang pangyayari sa mga oras na yon. Dahil nga baka ganun talaga ang ginagawa ni tita kapag may nasusugatan. Natapos ko din ang aking pagluluto at nabusog ang lahat ng gabing yon. Sa pagtulog ay hirap pa rin akong dalawin ng antok dahil hindi maalis sa isip ko ang nangyari. Naalala ko na naman kasi si Fiona noong unang beses akong nasugatan at nakita ko siyang dinidilaan ng dugo sa sahig. Kakaiba kasi talaga. Para akong tanga na kausap ko ang sarili ko sa mga oras na yon. Bakit kaya nila dinidilaan yung dugo? Aswang kaya sila? Ito ang isang sumasagi sa isip ko. Pero tinatawa ko din dahil ang tagal kong kakilala si Fiona at imposible ito. Pinili kong kalimutan ang lahat ng nangyari at pagtuunan na lang ng pansin ang aking pag-aaral. Hanggang sa tumungtong na kami ng 4th year college. Nalalapit na ang aming pagtatapos sa kolehiyo. Akala ko magiging maayos pa rin ang lahat. Ngunit isa na namang pangyayari ang naganap na hinding-hindi ko makakalimutan. Pakiramdam ko talaga kahit saan ako pumupunta, sinusundan ako ng kamalasan. Kasalukuyan ng bagyo nung gabing yon. Sobrang lakas ng bagyong Rosita at isa kami noon sa lugar na naapektuhan. Dinig na dinig ang mga malalakas na hampas ng hangin sa mga bubong ng kalapit naming mga bahay. Tagaktak ang pawis habang nakatutok sa paubos na kandila habang nakakulong sa aking masikip na kwarto. Isang oras na ang nakalipas. Humina na ang ulan. Ngunit may dala pa ring pabugso-bugsong hangin. Sumilip ako sa bintana at halos wala akong maaninag na liwanag.
dahil hindi pa rin nagkakailaw. Sinubukan kong katukin ang kwarto ni Fiona dahil sobrang natatakot ako sa gabing yon. Para akong lalamunin sa aking kwarto. Pakiramdam ko kasi parang may nakatingin sa akin sa labas. Ang dami kong imahinasyon. Ngunit sa 5 minuto kong pagkatok ay nabigo ako dahil hindi ako pinapasok ni Fiona. Dahan-dahan ulit akong bumalik sa kwarto ko at nangangapang parang bulag. 10:00 na ng gabi. May kuryente na. Lumabas ako sandali para tignan ang pinsala ng bagyo. Madaming natumbang kahoy, nagkalat na plastik, mga nagsisili parang mga dahon at kaunting baha. Nakatulog din naman ako sa gabing yon at kinaumagahan ay walang pasok. Abala ang lahat sa paglilinis at pagkukumpuni ng mga nasirang bubong at gamit sa bahay. Nakita ko ang isang matandang lalaki na nagwawalis sa labas ng gate ng dorm. Isa siya sa mga tinatawag na street sweepers sa barangay. Nilapitan ko si Manong na tagaktakang pawis at halatang hirap na hirap sa paglilinis. "Tulungan ko na po kayo," sabi ko. Hindi na po. Mamahinga ka na lang dyan." Sagot ng matanda. Tinanggihan ako ni Manong ng mga sandaling yon. Ngunit nagpumilit pa rin ako sa pagkumbinse. Sinabayan ko na si Manong na mag-alis ng mga natumbang kahoy sa daan. Kahit tinanggihan niya ang alok ko na tulungan siya. Habang si Fiona nakakulong lang sa kanilang bahay, maging ang kanyang mga magulang. "Makulit ka rin na bata." Patawang sabi sa akin ng matanda. "Wala rin po kasi akong ginagawa kaya tumulong na rin po," sagot ko. Inaya ako ni Manong na magmeryenda. 1 bote ng Coke at 1 biskwit ang inabot niya sa akin habang nakaupo ako sa harap ng gate ng bahay nila Fiona. Tinabihan ako ni Manong habang kumakain. "Grabe yung bagyo kagabi bata. Halos matangay na yung barong-barong namin sa kabilang barangay." Kwento niya. "Oo nga po eh." Mabilis na sagot ko. "Ano bang signal yun?" Tanong niya sa akin. "Umabot po ata ng signal number 3. Sagot ko. "Kaya naman pala ganun na lang kalakas. Nakakatakot lumabas. Siguradong may namatay na naman." Sabi pa ng matanda. "Siguro nga po." Sang-ayon ko naman. Matapos nang kumain si Manong, nagpaalam na siya sa akin at nagpasalamat. "Maraming salamat sa tulong mo iha." Sabi niya. "Wala pong anuman yun, Manong." Ang tugon ko kay Manong. At bago ito umalis, ay may ibinulong matanda na naging palaisipan sa akin. "Diyan ka nakatira sa bahay na yan, iha?" Tanong niya. "Opo, bakit po?" Sagot ko. "Abay mag-iingat ka dahil mula noong dumating dito ang pamilyang yan, ang dami ng misteryosong pagpatay dito sa amin. Mag-ingat-ingat ka." Sabi niya at sabay umalis na. Sinubukan ko siyang sundan para sana makausap pa. Ngunit hindi ko na siya nahabol pa dahil sumakay na siya ng tricycle. Sumapit ang gabi at dahil siguro sa sobrang pagod ko sa araw na yon, ay nakatulog ako ng maaga. Ngunit sa aking pagtulog ay binangungot ako. Napanaginipan ko itong babae na naka-black na hoodie jacket at naglalakad daw sa damuhan. Namumula ang mga mata at mahahaba ang kanyang mga kuko. Hinahabol daw niya ako. Mabuti na lang at naituro sa amin ng mama ko kung ano ang dapat na gawin kapag binabangungot ka.
Dapat piliting mong igalaw ang inyong nilalaki upang magising ka. Pawisan ako at hinihingal ng magising ako at ayaw ko nang matulog pa ulit. Naisipan kong katukin si Fiona sa kanyang kwarto. Baka sakaling gising pa siya. Pagdating ko sa kanyang pintuan ay napansin kong bukas ito. Kabado ako ng mga sandaling yon at dahan-dahan kong binuksan ang kanyang kwarto. Tinatawag ko ang kanyang pangalan, ngunit walang sumasagot. Sobrang dilim sa kanyang kwarto at hindi ko alam kung bakit parang sobrang kinakabahan ako na mahuli ako sa kanyang kwarto. Kaya naman akmang lalabas na sana ako ay nadulas ako dahil isang putol na kamay ang aking naapakan at napasigaw ako. Nahulog ako sa isang hagdan at hirap akong makagalaw dahil sa lakas ng pagkakabagsak ko. Tumaas ang lahat ng balahibo ko sa katawan nang makita ko ang dami ng mga katawang nakasabit sa sabitan ng karne sa tagong kwarto na ito. Punong-puno ng dugo at mga pira-pirasong katawan ng tao. Sobrang dumi na ng damit ko sa mga oras na yon at basang-basa sa dugo. Maya-maya pa ay narinig kong dumating si Fiona kasama ang kanyang mga magulang at parang pinapagalitan nila ito dahil naiwang bukas ang kanyang kwarto. Ano ka ba, Fiona? Bakit hindi ka nag-iingat? Naiwan mong bukas itong kwarto mo. Paano na lang kung makapasok si Binilda? Galit na sabi ni tita. Mahimbing na ang tulog nun, ma. Tsaka kayo naman kasi itong walang pasabi na nag-utos sa akin. Sumbat ni Fiona. Sobrang lakas ng pagkakasara ni Fiona sa pinto at nagdadabog bumaba sa kinaroroonan ko. Wala akong magawa kundi ang tiisin ang naaagnas ng mga pira-pirasong katawan at pumailalim sa mga ito. Nagtago ako, pigil hininga. Kitang-kita ko ang gigil na pagkain ni Fiona sa mga kamay at paa sa kanyang lamesa habang sarap na sarap pa ito sa pagsipsip ng utak at mata sa ulo ng kanyang biktima. Muntik pa niya akong mahuli dahil hindi ko na kayang tiisin ang aking mga naaamoy at nakikita at nasusuka ako. Ngunit bigla siyang tinawag ng kanyang mga magulang at hanapin daw kung nasaan ako. Nalaman kasi nilang wala ako sa aking kwarto. Ilang minuto silang naghahanap sa bahay, ngunit hindi nila ako mahanap. Ma, baka nakaalis na yon. Dinig kong sabi ni Fiona. Kung ganun, kailangan na nating umalis dito dahil baka magsumbong yon at sunugin tayo. Sagot ni tita. Dahan-dahan akong lumabas at narinig ko ang pag-andar ng kanilang kotse. Nang makumpirmang nakaalis na sila, ay dali-dali na akong lumabas at humingi ng saklolo. Hindi na sila bumalik pa. Mula noon, ay hindi ko na nakita si Fiona. Inilibing din ng maayos sa mga bangkay na nakita. Hanggang ngayon, ay hindi ko makalimutan ang nangyari. Dahil naging kaibigan ko pa pala ang isang aswang. Mag-isa akong graduate sa kolehiyo at umalis na rin kami nila mama sa bahay namin sa probinsya at lumipat dito sa Maynila dahil natatakot kami na baka balikan kami ni Fiona. Alam niya kasi ang bahay namin. Masaya na ako ngayon at mayroon na akong mga anak at happily married. Palagi ko nga lang binabantayan ang aking mga anak dahil ayaw kong may masamang mangyari sa kanila. Mahirap na kaysa magsisi ako sa huli. Kapag lumalabas kami ay para akong CCTV na nakasunod palagi ang mga mata ko sa kanila. Alam kong alam ng mga parehas kong mga magulang ang pakiramdam na ito dahil mahirap maging isang ina. Sana maging maingat sa ating mga kinikilala dahil hindi natin alam
kung ano ang mga ito. Mabuti na lang at nakauwi ako ng ligtas sa mga magulang ko. Marahil ay isa na siguro akong malamig na bangkay. Tinabayan pa rin talaga ako ng Diyos dahil hindi nila ako pinatay. Hindi natin alam. Baka nakaplano ang pagpatay nila sa akin noon. Kaya hindi nila ako pinatay kaagad. Ang dami kong katanungan na hindi ko mabigyan ng kasagutan. Ngunit mas pinili kong maging masaya at positibo lagi. Maraming salamat sa pakikinig sa aking kwento. Ingat po palagi. Binilda. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig. At kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.